Kasi tamang tayo di ba nagayang nga pampantaan naman nga papapatayin ka kung ano ka naman pinamubag pagkatap na no tayo daw gawit tayo na naman mapanagubra magtao ko na nakanoma at tanggigan mo tibaga kas dati ka naman kanumang ko inabangan nakanoma ni dati alas dos ti malay mo ti sumurat lang no kung may text da iti may tawag ka nga inabangan na kami ko na nasapsapa ko mga pangkusun ko nita Okay, sir. Ano kayo pag-ubraan mo ng tibalasan? iti LPS naman dati nakapas dati groceries na daktal mat yung dati ay puno-puno naman ta pat dawa sa talugan ko na kasi gak nakasundan man ta ni Cisco kasalo tao pinga masundo ko kasta nga tinatong ko na pagdalasan ng tulang ko na nalataw ka matanapan ng dalas na So makanyo ko masunod din, sir. jadi mo kami talaga sure po na sundong ko mati man ta nang dalasan ng tulang ko na tapos payas kami ta na karpong mati di mo masapin ta nga talaga madlatan oras lang tapit kita hindi pa naman pinagalas gising tawan dapay nasuro ko nawan dapay kung ko na hindi ko na din pa ni misis ko nga may mangkita ang tiyang mo dati kay balay nakapasamakan na hindi ka nagsidaw ako na JL plus ta ako na hindi ko manak gaya mo sapay ko na pagdinagtubag kong dala hindi ko na tama anak ko naktarat adong mo tapupulisan ma Mga oras hindi maamuan yun, sir. Dakam alas 10-20 siguro yung hindi may hindi doon nga lalaki yung mga tiyamo dati hindi nakapasamakan na dito Okay, sir. Yung officer dati na basta yung ginti adda pagkiginastaan da ka dito suspect. mayat mat hindi ma'am yung DJ lang iti at namin sa mga minili nga nakainom so na aga-awis na nga pa dalat pamilya siniti sa magti aga-awis na nga rumuarda na palubusan ti balasang to yung talaw na toilet na at tindalaan tiliga tinakanomot ito di so pinapulis naman na nagsasawan na kanong panimisulod ay nasa pa yung pinamabakbagan lang kung kuna na kanong patapunak kung kuna na kanong pinapulis ni ikon may nga ginanag pakawan dito ito na yung kampi pulis mampisulad ko alam saya at magdaya tamang manid alat tamat man Apit na ba yung agdindinlan, sir? nasurok sa nga 5 years Ngayon ka dagito yung langat nga kasi itis lang nagbaling nga attitude na kanya na, sir. so hindi maamam igit pa mga dati kang gaya ng loko-loko mga iba na takaw kang nukay ti groceries sa na kada jay tatong baka pinagkung na nataydan sa napang kanaglumdum ng Manila nawang mas nuka na apat yun dati pagyanan na barkada na kalalata Yung amot records na like drugs, kada na, sir. tas lati katlimang ko dagta ko na dala hindi nga pabaysot ko namin mga bakatat no naka-drugs pa yung ko namin sa DJ niya dada dati balasan ko DJ naala CCTV mga sa kakiniman at sarsarapan na bagkong lata Okay, so nakatadong nga lalaki sa dyan mapawalat ng tulungan so siyempre mamudan dahil customer dat sa dyan na nga nabayang alububrata bulbulan naman So that time, adult tao pa di jay, sir, ng awang pulos din ang anak. no dagdo maurad daggiinom yung nakagsundo ang talawang milat tayo nakarikat mo dahil storan mo kwa nakatangkat tayo ginuyod naka na parang debo ko na yung pantay pagkalsada ano sa dumagmam so dana limit ang tingting ako kung nagatira Ang na nakainom, jay suspect, sir. aman ma nakainom
na nakadrugs ka ito.